ba naman kataas ang boses ng nagtitinda ng taho? Aba syempre, hindi ka lang mapapalingon, mamamangha ka rin sa kakaibang diskarte ng pagtitinda nito. Magandang araw mga ka-aksyon! Gusto nyo ba ng good vibes? Sagot na namin yan! Heto nga at may kwento kami mula dito sa Banyag, Daraga, Albay na hindi lamang magpapangiti sa inyo kundi siguradong magbibigay ng inspirasyon dahil sa tindi ng kanyang determinasyon bilang tatay. Sa kanya ba namang agaw pansin at talaga namang abot langit na tinig ng boses, mapapabili ka ng kanyang taho. Siya si Jemjem, 23 taong gulang, ang Taho Honor Daddy of One ng Banyag, Daraga, Albay. Buhat ang dalawang mabibigat na container, binibirit nito ng napakataas ang kanyang tindang taho mula sa Daraga hanggang Legazpi City. Dahil na nga rin sa natatanging estilo nito ng pagbibenta, abay ang madla! Hindi lamang napapabili, kundi napapabilim din sa kanya. Kumalat na nga at nag-viral na sa social media ang video nito na pinusuan at hinangaan ng daang-daang netizens. Tirik man ang araw, nakangiti at masigasig pa rin itong nagbibigay ng serbisyo sa kanyang mga suki. Isa sa mga bumili ng taho ay si Giovanni, na napalabas pa nga ng kanilang opisina nang marinig ang boses nito. Narinig, nagwawalis ako dyan. Ito ba? Nagwawalis ako. Kamusta, sir? Dahil sa boses niya, napabili ka po. Oo, parang yung... Ano masasabi niyo, sir? Paraganda siya, palakanda. Maging si Romulo na matagal ng suki ni Jemjem ay nagpatunay na talagang masarap at malinis ang taho na inilalako nito. Masarap talaga, ma'am. At saka nakaka-attract, ma'am, ang boses niya, ma'am. Paano mo siya, sir, nakilala? Dahil sa boses niya, pag malayo pa lang, ma'am, maririnig mo talagang ano mo na siya, may kilala. Kailan ka, sir, naging suki ni Jemjem? Matagal na, ma'am. Hindi ko na alam kung kailan eh. Nakita niyo siya, sir, sa social media? Oo, ma'am, nakita ko na yun dati. Kahit nagagtak na ang pawis dahil sa init ng araw, hindi alintana ang pagod dahil sa pangangailangan nitong kumita. At sa kanyang 7 oras na paglalako sa initan ngayong araw, umabot lamang sa 900 pesos ang kinita ni Jemjem. Sa huli, 300 lamang dito ang kanyang maiuuwi dahil ang 600 nito ay ibibigay niya sa kanyang biyanan bilang kabayaran sa taho. Kadalasan sa kanyang kinikita kada araw, 1 pirasong isda ang kanyang naiuuwi sa kanyang asawa na kanilang pinaghahatian. Responsableng ama si Jemjem dahil sa kanyang tiyaga at sipag sa paghahanap buhay. Ang pagtatrabaho sa murang edad ang kanyang naging realidad. Gayunpaman, nakatagpo niya si Marian na siyang nagsilbing bituin ni Jemjem tungo sa pagbabago. Si Jemjem ay mas naging determinado sa buhay at sa pagtitinda ng taho, siya ay hindi sumuko. Simula
Simula na mag-viral ang video ni Jemjem, mas dumami ang kanyang naging suki. Sa kabila man ng hirap sa buhay, ang king talento, sipag at lakas ng loob ang kinapitan ni Jemjem. Isa siya sa patunay na ang buhay ay mayroong saysay at layunin. Isa lamang ang kwento ni Jemjem sa mga istoryang hindi lang ngiti ang dala, kundi pati aral at inspirasyon. Sa ngalan ng Ako Bicol Tabang Ora mismo, ako si Rizel Luzada, ang magdadala ng istorya sa bawat kwento ng inyong buhay.